Ayun guys, dito na ako sa office. Punta muna ako ng BGC kasi kukunin ko yung sasakyan ni boss, yung Mini Cooper. So ngayon mag-grab lang ako. So hinihintay ko lang yung grab dito. Guys, dito ako ngayon sa BGC ng Mini Cooper. Ayan. So guys, naghihintay lang ako sa unit na ilabas. Kinuha pa daw. Kinuha pa raw sa ilalim. So after nito balik na ako ng Makati. So update mamaya guys. Ready to go na ako guys. So kuha muna ako ng tubig. Para sa biyahe hindi mauhaw. Let's go. Ayan na guys yung unit. So ayan guys, nakuha ko na yung sasakyan. Ayan. Ito na. The moment of truth. Wow. Ayun, wala na yung So guys, biyahe muna tayo. So update mamaya guys pag nasa Makati na. Let's go. So ayan guys, pabalik tayo ng Makati. Driving with Mini Cooper. Ayun o. Sobrang traffic dito sa guys, Kalayaan. Ayan o. Kalayaan flyover. Ganda nito guys. Diba? Hindi siya ma-open. Rooftop niya. So ayan guys, dito na ako sa Makati. So nakuha ko na yung sasakyan ni boss, yung Mini Cooper. Ito. Ayan. Yan yung ganap sa buong araw ngayon na biyahe ko. So yung sasakyan ko, ayan o, yung unit ko. Ayan, babaan natin. So guys, baba tayo. Pakita ko sa inyo. Okay. Pakita ko sa inyo guys. So ayan yung kinuha ko na Mini Cooper. Ayan. So ito yung kanina guys, yung nilakad ko sa Toyota Pasig sa insurance. Ayan, okay na siya. Bago na. Bago na pre. Ha? Hindi, inano ko ng insurance, okay na siya. Eh pre, wala na ba? Oh, wala nang basag pre. Di ba? Sana ko natama. Ito pre, bago to pre. Oh, yun, dito ko muna iparada. Dito. Kay boss to. So guys, akyat muna ako sa office para makapagpahinga na. Tatayin ko lang to. Yung daw mga dadalhin susi. Yung susi, yung bag ko, yung tubig ko. Ayan. So patayin ko muna guys. Ayan. Patay na. So let's go. Pahinga na tayo guys. So yun na muna. Keep safe and keep on driving.